Subukan natin to guys, yung Mayk's Adobo Yummy Kit. Actually ano siya, chili oil. Nakita ko lang siya online mga papi, mga guys. Hindi ako mahilig sa chili pero pag usually pag kumakain ako ng chow fan tsaka siomai, ayun, nagchichili ako. Pero other than that, hindi na ako nagchichili. So, kaso nakita ko to, actually na-meet ko yung talaga, yung gumagawa, yun, parang yun nga, sa kwento pa lang. Ang sarap ng kasi crispy daw yung niya, yung chili, yung garlic sa chili sauce niya. So ito, bibili ako ngayon pork chow fan with siomai. Subukan natin yun, yung combo. Ayun, i-review natin. Pero mukhang masarap talaga siya. Ayun, balikan ko kayo guys. Yun nga guys, nakausap ko siya personally kung paano niya ginagawa yung proseso. Grabe yung proseso. Ano ba yun? 2 araw daw yung crispy na yun. Tapos bawal daw magkamali, talagang tawag nito, ini-perfect niya yun. So doon pa lang di ba? Binabayaran dito effort So ayun, na malapit na ako sa Chowking. Natin, subukan natin yung effort na Sir Mayk. Pero siguro masarap talaga. Ayan, sige. So ito na po, nakabili na tayo ng Chowking. At table muna, nagbebenta ako nito habang sinabay. Yan. Tapos ngayon, di na tayo mabibitin sa Chowking kasi palagi konti yung konti yung binibigay, di ba? So ayun. Ayun, medyo marami-rami na. Ito na si Mayk. Subukan natin yung 2 araw ata ang proseso nito, parang gano'n. So yun, yung kasamang chili sauce, dyan ka na, hindi na kita gagamitin. Hindi ko pala gamitin yung cup kasi wala akong palagyan para hindi magalaw lahat yung yung chili sauce natin ito guys, yung moment of truth natin. Ito, habang ko pa lang, sinasando ko na siya yun yung gusto ko talaga curious ako kasi crispy daw kahit nakalubog na. So yun, ito habang sinasando ko pa lang, dinig na dinig mo na crispy talaga siya. So ayun, grabe, nakaka-excite kainin. Ito man na para hindi ang tawag nito, galaw lahat. Sorry, hindi pala kita. So ayun, actually hindi ako mahilig sa chili na ganito pero ito crispy, kaya actually yung sauce lang palagi ko dati, pero ngayon iba na to. So ayun, kain muna ako. Ito, Mayk's chili sauce. Lagay ko Mayk's Adobo Yummy Kit tawag, pero chili sauce yan. Iyan ako muna tawag nito. Sarado ko muna yung Mayk's chili sauce natin. Sarado ko muna. Ayun, matapon sayang. Popost ko mamaya yung Facebook page ni Sir Mayk. So ayun, grabe, kain mo na. Ay, nalaglag.
malinis yung ano ko. Sarap talaga yung chow fan. Takip muna ako Kain muna ako bago ako mag So ito na po. Unang sausaw. Parang nasobran na sa ano to eh. Lipat ko kaya dito. Parang nasobran sa sabaw. Grabe guys, ang sarap, promise. Dati hindi ko masyado kinakain to kasi yung sabaw lang eh. Pero ito grabe crispy talaga. Ito pala yung yung talagang gusto ko subukan. Na-curious ako. Narinig nyo? Grabe. So yun, sabi ni Sir Mike, parang 2 days ata pagkarinig ko yung proseso nito. Paggawa ng chili sauce. Pero grabe guys, sobrang sarap. Talagang crispy siya. Ewan ko kung naririnig nyo. Grabe pa, kumakain ako chicharon. Grabe, sarap. Sobrang sulit na 120,000 mo para sa chili sauce na to. Grabe guys. Ngayon na ako nakatikim ng chili sauce na ganito. Dati yung chowking yun na pinakamasarap sa akin. Pero yung ngayon iba na. Ito na pinakamasarap. Yung Mayk's chili sauce yummy hit. Ayun. Post ko mamaya yung niya, Facebook page. Follow nyo na. Kain muna ako guys Grabe, sarap. Lalangapin ko talaga muna yung sarap. Hanggang grab, sarap. Sarap pagkakangit. Tapos yung crispy, grabe. Ibang klase. Ibang level to. So ayun, tapusin ko muna kain ko. Masama daw sabi ni Lord habang kumakain nagsasalita eh. Pero siyempre nagre-review tayo kaya yun. Pero ngayon putulin ko muna para makain ko na maayos yung ko, yung pagkain. Ayan. Tapos magdadagdag ako ng crispy na chili. Sarap. Ito guys, Mayk's na to hindi to chowking nagayan lang to para hindi kasi baka matapon sa kotse ako eh. Ito, bagong style na pagkain. Lagay yung grabe, sobrang crispy kahit nga tinitinidor ko siya. Ay tinitinidor mo siya, ay tinitinidor mo siya, dinig mo yung hindi kita katutok. Dinig mo yung crispiness ng napakigano. Grabe. Ganda mo yung pagka-crispy ng garlic, diba? Ayun. Nakilang refill na ako. Refill ulit ako. Pag dinutukot, mo siya, kinukod-kod, sinasandok mo, dinig mo yung pagka-crispy ng 2 days effort, 2 days. Sulit yung effort mo, Sir Mike dito. Talagang sobrang solid ng chili sauce na to. Ayan.
Ang ganda. Grabe. Sobrang sarap ng silas ng to. Guys, putulin ko ulit muna. So yun guys, tapos na ako kumain. Sobrang solid nito. Sipin mo, masarap na yung pagkaanghang, masarap pa yung sauce, tapos yung garlic crispy. Grabe. Ayun, naniwala talaga ako sa proseso ni Sir Mayk. Talagang napakalupit ng proseso. Kahit yung tunog pa lang sa tenga mo nagaganahan kayo. Sobrang talaga parang basta hindi ko first time na first time yung usually kasi pag humingi ako sa Chowking, isang ganun lang. Hindi ko kinakain yung yung chili, talagang yung sauce lang. Kasi nga, ewan ko, basta hindi ako kumakain. Ayun. Ito, talagang nakatatlong ako refill ng lagayan ng Chowking. Pero ito, simot sarap ko siya. Tatlong lagayan yon, tatlong refill pala. Ubus ko. Ito yung history to, sobrang lakas ko mag-chili ngayon. Dati hindi ako ganun kalakas. Dati isang isang ganun, tapos puno ng oil, okay na sa akin yun. Ngayon talaga grabe, diba? Para sa akin 10-10 talaga, Sir Mayk. Panalo. Kahit hindi ganun kahilig sa lalo nagkakahilig. Ayun, grabe. Wala akong masabi. Panalo yung chili sauce na to. Ibang klase. Pasensya na pala kayo sa kalat ng kotse ko. May nanap kasi ako kanina. So ayun, excited ako. Kakakuha ko lang kasi ng nag-order kasi ako niyan last time yung sold out. Kakakuha ko lang, kaya ayun, excited isubukan. So yun guys, sobrang sulit. Hindi ako gano'ng kasikat na YouTuber. I mean, madaming viewers, pero sobrang sulit ng sobrang sulit niya gawan ng reviews kasi talagang sobrang sarap niya, promise. So ayun, pa-flash ko yung page ni Sir Mayk. Tapos Makati pala siya guys. So pag yung iba, ayun, pwede nyo siya drop by sa ibang lista or basta PM na lang siya, pwede naman siguro move. Tapos madami pa siyang binibentang pagkain. Check na lang yung page niya. Guys, salamat sa panood. Enjoy eating.